Okay guys, so na-restrict ko sa TikTok, so mag-practice na ako ganang kanta sa Pasko kay syempre at least pagbalik na to guys, ready ta diba? So kanang kay kong kanta ni Ariel Rivera. So sana ngayong Pasko sa balik ka BI. Maalala mo pa rin ako. Yeah, yo boy. Wisit. Okay guys, so na-restrict ko sa TikTok, so mag-practice na ako ganang kanta sa Pasko kay syempre at least pagbalik na to guys, ready ta diba? So kanang kay kong kanta ni Ariel Rivera. So sana ngayong Pasko sa balik ka BI. Maalala mo pa rin ako. Yeah, yo boy. Wisit.